araw mga tabaghak! Panibagong vlog na naman tayo. Siyempre, asan na naman tayo? Nandito na naman tayo sa dagat. Against the light. Tara, samahan nyo kung mamasyal dito sa dagat na to. Kung anong ganda rito, ipapasyal kayo. Tara! A few moments later. Oh my God! Wow! Diyan lang kayo! Ayun no? Ayun na. Kaya mo na eh, sila may mga boys doon. Matanaga na may sanga. Tara, doon Darla. Di dapat bawal ka na dito. Sige. Naalala ko, lalagay ko na to. Nagpa ba na parang nag-ano na rin siya sa labas? Sa labas nag-ano na yan, pero sa loob hindi pa. Pero bawal lang sa Nagkataalam sila! Hindi pangster na ito. kaya nga ni Pangster. Takto ni pangster. Meron tali ko. Magkukulutan na yung ano, perfect. Hali ako! Oy! Oy, sali ako! Kuha mo ko isa, Brad! Kuha mo ko isa! Kuha mo ko isa! Oh, dali ko to. A few moments later. Kaway, kaway!
Kayang-kaya ni manager yan. Manager, kayang-kaya mo yan. So ayun mga ito, magkakaya na isa Serena. Yan. Muhin lang ha, walang dila-dila ha. Gago! Tanga! Inutil! Talantado! Ikaw na, Nel. May amoy lang ha. Hanggang maubos yung amoy. Wow! Hoy! Bawal yan! Tinagalan mo maubos yan. Mapulutan ka talaga. Ubusan yung amoy. No. Ang sarap. Yan lang nga. Ano ba, masarap ba? Masarap, masarap. Sarap. Amoy pa lang. Ang sarap ng amoy. Hanggang bukas yan. Amoy pa lang. Ayos ba, ayos ba? Hanggang maubos yung amoy. Ay, bagtay. Dami tayong anak. Ati tayo. Hoy! Dala. Sabi ka hindi lang. Ayan yung may birthday, yung nakapula. Pinanindigan niya yung birthday niya eh. Naputol yung ipit. Yan yung ano namin, yung madam namin. Alam mo kung bakit ganado kumain yan? Kasi ano, in love yan. Yan yung may birthday.